Hey guys, Becca here. Welcome back to my channel. Today, I will be reviewing The Body Shop Smoky 2-in-1 Gel Liner for eyes and brows. If I'm not mistaken, there are only 2 available shades on the website. Black and brown lang ata. It contains 2 ml of product inside. Sabi dito sa bottom part, this is good for 12 months after opening. So, kung napanood niyo yung aking The Body Shop haul, that is where I showed this the first time. I got this for 2 for $10. And ang kinuha ko together with this one is yung Velvet Stick lipstick. Basta nagawan ko na rin siya ng review. If you haven't watched it, the link will be in the description bar down below. Yung original price niya, ilalagay ko na lang sa screen kasi I haven't checked on it pa. Pero yun, binili ko siya dahil it reminded me so much of my BYS brow gel. So, ito siya ng magkatabi. Itong BYS brow gel, para sa eyebrows lang talaga to. Pati naman yung kulay niya. Pero sa totoo lang, pwede mo rin naman siyang itry gamitin as eyeliner. It's just that masyadong light tong nakuha kong kulay para maging eyeliner. Pero yun na nga, itong The Body Shop, it is marketed as both pang eyebrows at pang line ng eyes. So, I already have it on my eyes right now. Obviously, I already have my eyebrows and my eyeliner na hindi masyadong maganda yung pagkagawa. Pasensya na. So, without further ado, let's go ahead and jump into the application part. Ito yung The Body Shop Smoky 2-in-1 Gel Liner. This is in the color brown. So, ito siya side by side with BYS Brow Gel. This is not exactly a comparative review. Gusto ko lang ipakita sa inyo na meron silang pinagkapareho nung BYS Brow Gel kasi nga, yun palang packaging niya, pareho na. Meron pa siyang tape dito kasi kagaya din ng BYS Brow Gel, pwede ko tong tanggalin, I believe. And it will be an applicator na ikakabit ko dito para mahaba-haba siyang hawakan. Ito yung itsura ng product inside. So, ngayon tingnan naman natin yung consistency. Ito na mismong applicator niya yung gagamitin ko. Napaka-pigmented niya. And waxy din siya kagaya ng BYS Brow Gel. Dahil nagkiklaim siya na 2-in-1 gel liner siya, ito yung gagamitin ko para sa eyebrows ko today at para na rin mag-line ng aking eyes. Kaya hindi pa tapos yung eye makeup ko. Brush ko muna yung aking eyebrows. Okay yung pigmentation niya. Sobrang konti lang nung ina-apply ko pero kumukulay agad siya sa eyebrows ko. Ang napapansin ko lang na hindi ko pa alam kung gusto ko o hindi, parang reddish brown siya. Instead of dark brown na nagli-lean towards parang pa-gray or pa-black, hindi, parang nagli-lean siya towards pa-red. In my case, as you know, especially kung matagal na kayo nanonood ng videos ko, alam niyo naman na black yung buhok ko, black din yung eyebrows ko. Pero we will see. I-blend ko pa siya ng mas maayos pa. And then, on the left side, gagamit ako ng angled brush para naman i-apply just to see yung difference. Nga pala, kumuha lang ako ng konti at inilagay dito sa likod ng kamay ko at doon ako kumukuha. Sobrang tipid niya gamitin. Siyempre, mas madaling i-apply yung product gamit yung angled brush. Mas mabilis at saka mas nakukuha ko agad yung shape na gusto ko. So, para maging pantay ng konti, itingnan yung aking brows, aayusin ko yung right side gamit yung angled brush. At yan na yung eyebrows ko for today. Okay naman. I mean, yung product. Okay naman yung product. Pigmented talaga siya. And ang bilis niyang mag-set. Wala na akong ilalagay pa dyan sa eyebrows ko. Hindi ko siya isi-set ng... Lagi kong ginagawa kasi nagsiset ako ng eyebrow clear mascara. Hindi ko na siya gagawa nun. Ang oras na ngayon ay alas 12 na ng tanghali. Pero bukod sa eyebrows ko, ilalagay ko rin siya sa eyes ko as my eyeliner. Tatry ko ulit gamitin yung applicator for lining my eyes. And then kapag hindi ko siya masyadong ma-work, saka ako gagamit ng ibang brush. Siguro angled brush ulit. Medyo nahihirapan ako mag-apply gamit yung applicator niya. So, I will switch to my angled brush para dito sa kabila. So, pagkatapos ng madugong pag-apply ng eyeliner, ito na siya. Pasensya na kayo, hindi maganda yung pagkakalagay ko kasi hindi ko talaga forte ang paglalagay ng eyeliner. Pero dun tayo mag-focus sa kakayahan ng eyeliner na i-define yung eye makeup ko. So, at this point, wala pa akong mascara, pero ang ganda ng product. Mabilis siyang mag-set. So, kung kagaya ko, hindi ka rin ganun ka galing maglagay ng eyeliner,
kailangan mo mag-ingat kasi nga basta nailagay mo siya, parang a few seconds lang nag-set na siya. Mahirapan kang i-drawing yung eyeline na gusto mo. Pero, ang maganda sa kanya, feeling ko hindi siya magbabudge and hindi rin siya magta-transfer dun sa eyelid dahil nga nag-set na siya. So, there you have it. Ang aking eyebrows at ang aking eyeliner. Hey guys, I am back for my first and last update as well as my final verdict para dito sa The Body Shop Smoky 2-in-1 Gel Liner. Yung oras na ngayon ay 7:01 ng gabi. Para sa akin, it looks pretty much the same nung in-apply ko siya. Ito kaya parang medyo may smudge kasi bago ako humarap sa inyo ay ginanon ko siya just to see whether kung may smudge ba siya. Hindi naman siya totally na smudge, pero yun, bali ang nagulo is yung kilay ko kaya lumalabas yung product. Gusto ko siya the same way na gusto ko yung BYS Brow Gel. Pareho kasi sila ng packaging, so same verdict. Siya ay travel friendly. Tapos, meron na siyang sarili niyang applicator na nagagamit naman, although mas mabilis kapag ka hindi ito yung gamit mo. Kapag ka angled brush yung gamit mo, mas mabilis yung pag-a-apply. So, ako, since 2-in-1 nga siya, ginamit ko siya sa eyebrows ko at sa eyes ko, pang line ng eyes ko. Mas gusto ko siya as an eyeliner kaysa sa eyebrow gel or eyebrow product. Hindi dahil sa kung ano pa man, kundi dahil lang sa kulay niya. Hindi ko man masyadong nagustuhan yung kulay niya sa eyebrows ko dahil nga reddish brown siya. Pero yung pigmentation niya, kung paano siya mag-apply, yung packaging niya, kung paano siya naging magandang eyeliner, lahat yun nagustuhan ko about it. Also, nakuha ko siya on sale. Pero yun nga, original price niya, $695. Nasa yun na lang yun. Kung i-weigh mo siya, para kang bumili ng dalawang product since it is marketed as 2-in-1 product anyway. Overall, this is a good product. If makukuha mo siya on sale, go get it. Ikaw na lang mag-decide kung ang gusto mo ba ay brown or black. Again, yung brown niya is reddish brown. So, heads up lang para sa'yo na gustong mag-try nito. And that will be it for this review. Sana nakatulong sa inyo. And kung nakatulong sa inyo, sana bigyan nyo ng thumbs up ang video na ito. I hope you also subscribe to my channel if you haven't already. Pakiclick na rin ng notification bell sa tabi ng subscribe button para every time na nag-upload ako ng video ay na-inform kayo agad-agad. Yun lamang po. Maraming salamat sa panonood. I hope to see you again on my next video. And may God bless you and your family. Bye! You broke my heart, I fell apart, I could have died, but I survived, 'cause I wasn't alone when I was moving on, I wasn't alone.